Pinoy Bus Driver TV. Okay ko po sir, magandang hapon. Alas 5. Ay, suwato mo ka na. Bog si Tatay! Kaya hi! Lirleo. Nagka-nasuki yung mga bahan. Kaya mga susuwan. Alas 4 pa lang. Sa alas 4 pa rin tayo. Dahil sa pagbilaw pisan, gusto na yun. Sa siksak naman tayo, siksak. Tapos ng ating unang tison. Pasout pa tayo mag-uusap. Kaso hanggang ano na tayo ha. Hanggang salumanin ko pa rin tayo, di mo? Hindi pa rin tayo makatagos ng Bisaya. Kaya huwag kayong madala ng maraming karga ang mataga Bisaya. Taga Mindanao. Kasi mahirapan kayo pag buhat-buhat, pag lipat-lipat sa multicap. Maliit lang yung multicap. Wala kayong makargahan sa taas. Walang carrier sa taas. Sige po multicap. Kung pinsan ko masakyan nyo, pinsan ko rin yung salo sa inyo sa pila. Salo-salo na ang ating biyahe ngayon. Lahat ng mga bus. Pinsan ko dito po set lahat ng mga bus. Yung mga line car lang ang pwedeng magtawid sa sagot ito. Ha? Ayan, manok. Manok ka? Napasoda? Ha? Napasoda? Napakam siya diyan.
na. Pasik, pasik. Pasik sa. Ako na nagawa sa barko. Ako na nagawa sa barko. Ako na nagawa sa likod. Sakay mo nagawa? Lukungan sakay. Lukungan ba? Ermitan nyo ba? Sila na ngayon. Kami na nagpataas ko bigote. Dami lang parang ermitan nyo bukit.
Go, go! Ay! Uy, klaro ka. Hey! Sila na eh. Sa wakas, tatapos na lang ang paglubang dito. Sila na eh. Ayan o. Yan ang sinabi ko. Na huwag kayong pumarada dyan at gamit kayong pagkalat dyan. Tingnan mo. Kung meron kang parada dyan, yari na. Tama yan din yan. Ginagawa nilang pahinga ngayon dati. Kaya ngayon, no, natawa na sila. Tama. Tulad yan, nakaparking lang yan dyan. Dahil nakabangga yan. Ginagawa ulit yan. At hindi kaya kasi yan dyan sa mga truck. Kaya kung naman kayo dyan, minubusit, magsalita din kayo. Pag-usin na kayo dyan. Pag-ikiraan kayo dyan. Dami na naman kayo dyan. Tayo sa ating moral, sila tayo.
Bicol? Alam mo ko, yung dito eh. Hindi ko naman dito. Alam dito kami naman di ba? Ayaw? Pero sabi niya naman, wala ko. Wala man dito eh. Sa Bicol? Wala man dito sa Bicol? Ayaw mo lang. Wala yung Bicol dito eh. Wala dito sa Bicol. Wala sila, alam dito sa Bicol eh. Alam dito sa Bicol eh.
Gusto mo ka. Ah! Kapag nagsila tayo, nagpuro ko nagdiyan. Nagkukliyan, ganun ba yung mga braso? Latigo 20, o latigo 2,000. Oo. Yan ang barbuting. Yan na. Yan tayo sasakay. Oo, tawid ng Cebu. Kaso walang barbuga tayo dyan. Yan na, basta. Yan, basta. Basta tayo ha. Basta tayo. Malaki pala ang putok yan, ano? Oo. Pero laki na ang putok yan, ano? Anong tawag na sila yan? Presentation? Ano yan, yung Presentation? Labak, ano? May tawag ko dyan eh. Yan sa tamaan na lang siya sa hindi ko. dapat lang. Delikado ka yan dyan. Nakapula na yung bahay dyan. Kano na lang sila. Isin na yan sa dito. Baho na. Madaho na. Ayan pa lang, kaso kanyang paskat. Madaho na. Tungkat ko lang din. Sabay. Ano ginagawa ang ganti ko? Ha? Bali number. Tapos na ka. Ha? Ha? Kaplan. Bato. Bato. Kutsara ang bato. Oo. Tapos, napay ko na. Ay, kako pala, Roger. Ha? Roger, sabi
mga bumper na eh. Harap ko ito. Ako na yung bumper. Size nila. Oo, size. Grabe yun, di ba guys? Tapo rin mga bagong mabot. Sila? Si out naman. 60 daw, 60. 60 unit daw. 60 units. Oo. Sayang lang. Wala lagi na, wala lagi kuhan. Eh, oo. Sayang lang ang gastusan. Oo. Pero ang tako ng isip mo na lang. Buwan lang. Di ba? Siguro ang mga bagong maulangan dito kami kapagset sa timunan. Ito ang kasanang madulas. Sasayaw-sayaw ka dito. Tingnan mo yung palto. Oo. Oo, hindi pantay. Sasayaw-sayaw ka dyan. Gusto eh. Dito naman tayo. Gusto na eh. Oo. Sasayaw-sayaw tayo dyan. Kita. Gusto eh. Lagi na dali si Juan. Hindi na ng TV. Akong bungi lang. Gusto tayo. Kayak madulas sa kalsada. Oh, dito na tayo maghapuna na. Magbawas, magdagdag. Ang kasunod nito, ano na, 5 oras pa. Lima na ang kasunod nito, Bicol na. 5 oras pa yun. Oh, sino tayo? Grabe oh, Davao na lang. Grabe oh. Pati Davao nila na. Oh, sino tayo? Tangina wala na sila. Ano sabi? Eh, dito ka pa na, marunong ka lang pera dito. Saan pa sila dito? Ha? Saan pa? Oo, muna diha. Ha? Muna diha.
Oh, may CR tayo dito, CR. Dito tayo malapit sa CR para tayo, ulan. Bugsit. Bogsit.